Guys, welcome back to my channel. Part 2 ni siya guys, kaganina sa akong promise sa inyo ha. So mag part 2 no ano na atong taga solo na about the solo. Yeah. So please subscribe, like and share. So part 2 na ni siya guys. Kanina. Yara na magtrabaho kung may tumigil. Yara na kita. Kung may tumigil. Isa mo na. Apol-apol mo. Mura sa bilo, usad na isulod. Usay na siya. Ako ang kanan. Hindi din noon. Bagay ka. Ali. Bantay ka ganila, nato nag-shot ako sa mga country, kaya nato yung country na mga yan, top 3 na po. Indonesia, India, Indonesia, Pilipinas, top 3 na. Number 4 ang Malaysia. Edit man sa YouTube. Mga viewers. Tipod siya po, ang country lang. So, ang taga-sayo, siyempre ang sila. Sa YouTube, guys. Maanong makatanaw mo ganun kong lugar, guys. Sa YouTube, magwadikuan mo ko kanya, labi na kusog ka nag-upload sa YouTube. I-recommenda ka niya. Halimbawa, ikaw, search kang vaccine. Pag-search mo sa vaccine mo, gawas na ka ng vaccine, mapil ko niya. Mapil ko niya. Search na ako kuhan. Isa mo siya i-search mo sa YouTube. Magawas ko. Iya ka, isingit na ko niya. Basta makita niya, sige ko upload. Tabang na siya. Depende sa customer po. Karoon pa man ko natuan. Pero dagang kayo pinding kayo din man. Kasi mag-abot man ko, dagang kayo. Kaya parang ulan ha, may nas ang ulan. Pero sa akong YouTube, dagang ko pinding i-upload ay. Kasi isa ka customer na magbabaliguan mo na ka video, tangkas kayo. Part 1, part 2 man ko. Pinabuhatan ako part 2 kaya para makita gyud sa kong viewers kung ana ko trabaho. Kaya kabalo ko nga walay hilot ro patay ko gaya. Wala yung hilot ro nga tag sobra oras. Hago na na. Pero ako gusto din ako na siya. Malingaw mo ko. Gusto mo ka tabang. Yung tabang na lang ka. Gusto na lang ganyan mo kaya nimo. Ano yun? Bila ka minuto na na si ma'am o nga taga-kuhan. Matanaw. Wala pa mahilot, bila ka minuto na na. Oh, shout out niya na sulti ng mga sakit. Shout out man ako bising nakay shout out ako mga kaila. Madugay lagi na ako
Nuto ay lagi ang mahilo to puro mga shout out ang ganun. Ay shout out ang gabi kinana. Kaya magkanagan magbiya kung ano. May lado mo jud kumudugay na, di pa jud mapugnan eh. Okay. Eh kita na mangguna ang mga kuan diya boss. Vlogger o mga kanang. Wala kita kas ngayon. Quarter mo buka. Daran ko na, 10 minutes ano. 15. Pinakat nila. Ako niya, wala pa gina-edit, diretso na. upload ito. Huwag lang. Huwag naman mga pangit, panayon dyan na. At least ba, gusto na ko nga, namuangat ko nga, wala bitaw papugi-pugi ang video. Okay. Di ba? Kasi karang na, pugi po yung sa mga video, no? Edit, no? Ako, wala, ginapos na. Pero lagi na, wala, magkinatawan na yung rag, wala, lang mo. Nang gusto na ko ba nga, enjoy lang sa akong customer, ano ba, no? Okay. Makita nila ba nga, uy, hindi mo dito ang wala lang ba, no? Pamilya lang ako, ganun sigara takita tong anay. At least ba, makita nila ba nga, uy, wala, kailan ako tanan yun, no? Okay. Ano siya? Paano siya nakabalo? Facebook. Facebook ko. Yan yun, ba kay Facebook, no? Kuya ko kay si YouTube. Labi na yun ka nang na mo share. Anak mo na ikulbo ang boss. So once na mo share man doon, ang iyong friend nga nangita dahil waka kabalo ha, dilig dito sir ka nang magpahilot. Ang asa man na ito eh. Di ba? Mana siya. Okay kang hilot, sige istoryahan na yan. Ano ba? Parang naka-video lang, ano ba? Apel lang ko na siya. At least ngayon, nagpanipad ako bang ang pahilot ay nabay istoryahan na ito eh, no? Di ko diretso na, no? Pilatom lang ba, no? Shout out, tanan, sakit, bulit-balik, istorya na. Ito na mga video, mag-click na sa upan, malingaw mo na doon. Naman nila siya, Eric Hilot, ang ganun ba, no? Kana i-share gina ato. Wala lang doon nag-video doon dito sa una. May nag-video lang ako, naghanan din siguro kayo ba? Saan ka mo isa sugod na ba? Nagsugot ko na rin 2019. Pero wala doon ko naghilot rin doon. Naghilot ko sa Riyadh. Riyadh. Riyadh? Nagawa? Saudi Arabia. Dito doon ko naghilot. Dili doon rin. Di ba paulay lang ako nasus. Kung ako na di ba paulay, bakasyon lang na. Dito doon ko naghilot rin. Wala doon rin. Ano ka na? Tanan lahi. Arabo, Sudan, Syriano, Nepal, Pilipino, India, Pakistan. Malo ang tandaan tayo pa lagan ito para magkita. Dili. Ito na ito. Ito ka sa dili. Pangayo ko ni. Ito, pagkabalo na ito. Huwag lang sila. Oh. Wala pagkakalahin. Hindi sila. Walang daman ang ano na po, naghanap to din. Naghanap mga suga, naghanap mga video, ano. Isa din na siya. Yung babala po na ako sa bato ni Mamo. Yaki mo ko sa kong wall, siguro nag-share, ano ito. Yaki lang ba, na-interesar siya. Tama kayo mahilig. Suma ni. Nagbasa dito na yung number, nawag, messenger. Comment na yun. Dagdagan ko nagyan ng balik. Ha? Dagdagan ko nagyan ng nambal. Oh. Kaya ko 20 ka manambal nagyan. Anong kambal man? Mahilot na ba? Mahilot. Oo, di ba maayo? Oh. Maayo ito. Nakalit mo lain. Sabi, maayo kay grabe magkutok-kutok mo likod. Kumaron dyan na siya. Di ba parehasin mo mahilot sila? Ha? Hilot parehasin mo. Lahi dahi. Lahi mo. Lahi, ano naman? Nag-split naman. Di ba, magmuragi ka ng masa. Sige, yan eh. Yan eh. Yang nakalamang ane, kaya naghilot, naturang ano, hilot. Oh. Kung sa kong gitrabaho, nag-ebidensya.
Mingon nga kamay daw sa milot na sa katinuod ka awar ko na iya YouTube. Wala ba itong mingon kumayo? Gusto nyo ka boss tanawa na isang YouTube. Sumutan na ka kay live na istorya ron no. Oh, yeah. Adi ko mo to ay tanawa ra gyud yung trabaho pati do kay mahuman. Ano, dugay do gumuhon. Masa delikado na tagrean preto. Luto ng ka na kuan ka na. Tulog, katulog yun ka. Masa ang kuan naging semana. Away lang niya. Sila gabay mo massage. Ano yun? Ako mo na boss. Di man pwede. Mo dyan yung anong good. Ako na ay. Kapoy mo gud mo dun isa ka na seryoso juga net. Kapoy pinili. Dilo kung may usahay. Na gusto ko na ba? Kapoy ka na. Simot tayo eh. Yaugma na pod. Oh. Yaugma na pod kada adlaw. Simot ka rin dyan. Adlaw na to. Kamot mo ba bro? Puy-puy kayo, lugay. Oh. Hindi ka anak. Hindi rin ito. May kami. Kung anak na sulpo ka. Ano lang, istoryahan na ito. Istorya ako siya. Kapi naman na. Oo. Nabidyo rin na. Ano niya, lakaw mo. Upload ako na po. Upload na ang tawa. Upload na siya. Pag-upload na po, nasulod na. Dili pa na sa Madridso ka YouTube. Pag-upload din sa YouTube, dili na. Iagi na po nimo sa apps bago makagawa sa YouTube. Okay, monetize naman ka. Pero kung dili ka monetize, Madridso na sulod sa YouTube. Kanang na-advertise ba? Wala mo diretso sa YouTube. Karon kay dili naman. Pag-upload nimo dili mo gawa sa YouTube. Moagi na pugtag isa ka one apps. Pumuntangan pag iwan lang sa. Ha? Kung sila siguro bigit na rito. Dili. Ha? Sila mo butang sa ads. Agad sila. Pag buwan na ka, partner na ka sa YouTube. Sila mamili. Sila mamili sa oras. Pwede nimo usabon ang oras nila. Pwede ikaw magbuot sa time. Dati, di pangarap lang na ako ng 1,000 ma. Pumunta yun. Karo, ala na. Berapa? Sobrang mali, pas-pas na minong kay Pagod. Paglapas ko sa kalibo, kusog na minoon. Pumunta ng ano. Share ba? Ikuan, manggod, share, manggod. Oo. Kaya naghan na po mag-comment, mag-comment nga may muot ko eh. Kaya mo rin, again sila sa kuha ba? Ah, wala Kaya pila. ko manghilot, masarap. Kayo, tanan nga vlogger na. Ang nahutol din ba nun? Isang tarong na kayo ba no? Ang mga basir. Master kayo ba? Pero malingaw ako. Pero dili ko nagapatol. Hindi lang hindi mo nagbayan. Hindi. Replyan mo, reply dyan ko. Ano ko, maraming salamat po sa inyong good comment. Salamat dyan ko. Comment mo to. Natataw ka sila. Oh, di tanaw pa ganyan. Di na sila kakomento. Ikaw, di ka kakomment kung di ka matanaw. Sa ito pa, views ka. Viewer ka, di ba? Balag mo ka subscribe. Kung ano magkakanak mo sa kuwan pa ka ba, antay ka ba? Antay lang ka, pero sige ka, stop. No? So, huwag ka kabalo ka, viewers ka. Importante sa YouTube dulu ang viewer pa siguro. Ha? Ang importante sa YouTube. Sa second round. Pero sa wala pa kay advertise, ang importante, upat ka klase na. Subscriber, viewers, dili ka mangupya video, importante na. Pero karon ang pinaka-importante na ron kung naka-partner na ka sa YouTube, viewers na. Bukas na lang. Viewers na. Kung wala pa, pila ka mga una ka pa-partner nila. Pila ka subscribers. 1,000. Wala ka wala. Kamay ra kay nang ipangay sa YouTube. Pero kinahanglan imong kuan nakaabot ang imong nananaway siya mo makaabot og 4,000 ka oras. 4,000 ha? Hindi sa tuwing. 12 months. Dili man sila sa tuig. 12 months ang ilang ikuan. Pero 1 year ko na gihapon. Yung di kasi asa ka. Isog ka eh. Isod na. Di ka pa pansay mo gimuon.
vlogger, mga kabukan. Minsan na lang. Rank na ito sa garan no? Sa dili ko mao. Ang wala naman gano'n kasagaran, malingaw ang tao. Kani ako, mo nang hinay niya subscriber kay amo subscribe sa mo. Kanang hilig yung hilot. Oh, mana natin. Ang hilig ko kay kong hilot, hilig kay kong mga kanang mga barang-barang, ano ba, mahilig kay mga hiling, amo palo pa niya. Ano bitaw? Oh, Hilig mo ka. mahilig yun. Next year lagi ni another 12 months wala gini ba? Pati ning kusuga boss. Oh, dia lagi ka mga pulo na. Pero nakapas pa ba? Tungkuan mo ko nakapas. Kuan na siguro. July mo siguro to, August. Lindlay na do. Di, ikaw lang ako naka 12 months. Ay ko lang gawin man. Oo. Ano pa wala ka nag-apas ato, automatic delete mo ba? Dili, padayon niya pon. Kaya hindi ka ma-partner. Another na pon. Tama mo. Ay mong subscriber, padayon tanan. Pero not counted na next. Karong next year not counted na. Halimbawa, nag-abot og 12 months. Kaya imong subscriber 995 lang. Not counted na. Okay, di ba? So di ka dawaton. Yan nagsugod naman po. Sugod naman po sa 1 month. Oh, So ay mong 995 wala na nasunod. Back to zero ka. paling mo na no. Oo, no. Pero ay mong 995 po. Padayon to. Mas na to pa. Dili po siya. Wala siya plasing. Back to zero ka. Kaya lang next year, 12 months, another 12 months, maka 1,000 ka. So karon kay next year, nakapasar ka. So ayun mong subscriber, pag abot another na po, may mo na sa 1,995. Oh, nana ba? Ana na sa plus na siya. Pero wala, ang 995, wala labo. Para mapasar ka, wala labo. Kaya kaya di man juga mo undang, musukol man juga. Next year, kapasar na juga na. Oh, kadang-kadang. Kadaghan man yung followers. Oh, Kung di ka mo undang ha, siyempre madismaya man ka. karigan. Alis ko yun, sama ni, ay, hago na kay ko ba? Ako na kong gasto, ano bitaw? Oh, ano yan? Hago mo nga boss, nang nakay ko mong bagay, dito ka kapas. Kaya karoon pagka next year, 5 months lang, nakapas na ka 1,000. Wala na. Dili na na, wala na itong 12 months. 5 months lang. Partner na mo. Automatic na. Matik. Para na ko ron, nagkapusok nga na ikaw, wala na na-count ang kwan. Subscriber, pero mga ito kay subscriber. Nindot dyan kung daghang ka. Kung tadi ay ilan na sa Digo City nga nasa ko mo, nasa ko. Tapi na tanan ko. Ano po kay vlogger nga makaila ba? Kana isa na siyang gipangandoy po nako. Ana ay Tapi na sikat nga vlogger nga kuan mapahilot sila. Oh, ano ba? Mapasok ka diha. Oh, Mo na isa na ko kuan. Pero kuan man abot ra mo gina. abot rin. Abot ra gina sa. Di ba? Nagkapunta. Di lang nga di man gina maundang. Dayon ba yun? Kabang na nito ba dito? Dili man gani ako ka vlog lang gud naghilot mo gud. Kabangan. Kabangan. Oras kamay boss, kamay lang tayo. Up. Gawas na po ka sa YouTube sunod, no? Ano ito istorya mo, rin na siya, natulong na yan. Sige, naman istoryahan na yan. Relax naman tayo. Asa na yung sign kung anak sir? Sa kuhan doon, just. Ay, okay. Asan yun ang just? Dito na ito ah. Kailangan ng balita. Pero meron, nasa-assign po sa Malita, katong election. Nasa sa checkpoint. Atin ko. Mamagi, wala pa yun po siya. Wala yan ang year na.
volleyball player na sa PNP. Ah, Volleyball player na sa PNP. Sa Diyos. athlete na yun eh. Athlete niya. Singer po na sa PNP. Nagkatalo yung tayo ng bata rin. Tawag na tangalan mo na. Anak ko rin eh. Ha? Kapin din ito mga anak. Kung wala pang mapulis ba? Pag-ulo na siya ng kulit eh. Magkoro na. 3 years. Hindi ko rin yung kulit ko eh. Kapin po na sa Kwan. Pilipinas Got Talent. Season 1. Kalaban na si Jubit. Ang sugod dyan si PGT. Wala lang makarga. Ano? Pero at least na itawagan ka. Oo. Mao na yung pinakabugat niya. Kanang itawagan ka. Na magawas ka sa TV. Ano ba? Ako, magkanagawa ko. Dako na mag-privilehiyo ka. Ano pagtawag sa imo sa ibig sabihin? Susintawan ka na ng tao. Kaya tawagan ka. Di ba? Usa ka itong tawag. Ha? Usa pa kitang tawag. Usa ka sa tawagan. Uy. May pila ka milyon na tao. May audition. Kadang ginangandoy. Nangandoy. Hindi mo katawagan. So ito ba? Wala dyan. Great business. Ano pagtawag? Daog na na oy. Oo. Hindi mo gamagawa sa TV. No? Ano, so kaya. Kung saan magawa sa TV, mayroon kang break. Alam. Automatic ka gawa diyan ba? Sikat ka. Hindi mo kasikat. Nagdaghan pa ang panagian. Naghagagyan. May bata rin maganda. Bulo. Ano ba? Ano ba? Mugangan yung kulit nila. Ah. Kanang ikaduha, eskwela pa, skanya. Laki ka to. Wala kaya natin ba? Suwapo. Wala ka ba? Terminology ka po na ikaduha. Pulis siya pa nito. Hindi siya po ko siya. Pulis yan eh. Pulis ang butang. Yung paradise asa. Pakilala. Kita ko. Ito ay babaw ay barko. Mauna, kilala ka ito na yung mga unggoy ba? Open na din. Bukid na na. Baklay lang ka. Masunod ang buwan ito sa kinanay. Dili pa sa kan. Kanang diyan na sa kuan. Kanang pagkasulod na diyan, dili. Pwede. Baklay lang ka. Kay kuan man, yung mga suro dito, suro man. No. Lahat bagay magsakinan. Ang sakinan dito, tanas parkingan sa bus. Ah, Before sa gate. sa ito ba na mas taas na rin buwan na rin? Taas na bukira. Baklay good may. Murag ang baklay na mo. Kaya sa mga 10 minutes. Kung dito, ang dalan mo na yan. Kuan ako tutor yun. Yung po kay gwapo. Kanang panakat. Bukid dyan. Kagan siguro ito mo. Ay, naglangoy. Kinadlaw na. Kagan mo mong buban na niyo. Ang dagan dito, Sabado Domingo. Oo, parang wrestling. Wrestling mo na dagan. Nakanan, Domingo mo na. Latuan na mo. Sabado ko to, Domingo. Nakanan tayo. Na-hinder itong dagang tao. Okay, ino. Dagang tao ka kaya dagang tao. Uliti lang yung mga malong. Kaya ko ng unggoy. Muha na sila. Hindi ko ng ulit ba? Pag-ata na yung mundo ito. Naras ka sada. Balay. Hindi nang labot. Bawal man ito ng labot. Ang unggoy. Sabi, ang bawal ng labot sa unggoy. Ang unggoy, di nang labot daw. Dili man, manguan lang mga pagkaon. Mo na, manindot, nga na kay pagkaon. Tanda Dara din siya manguan. Nagkusog sila mga odra na mga itlog. Itlog. Kung na kay budget, isa ka tuloy, pagkaon. Itlog na nang dilit ilungan. Hilaw ba hilaw? Ay, ito. Kung mo nila, kaon na nila sa hapak sa ulo. Hapak sa bato. Na makaduol man kanila, makabidyo man, ano ba. Mo na ito mo, mga diya. Dili na kay mga Syria. Nagitang gano'n mo para makaduol ka, makabidyo. Nakaitlog, makatkat mo sa mga pagka, ulo, bakit itlog. Basta lang makabidyo ka. Dili man naman lagot, yan na may makaon. Nakaduol lang ka sa mugay. Ano yun? Indot eh. Kana, kita ka ng mga picture, patagin na, 20 ko na ko po. 20 kapusingan. Ano na yun?
Ano kita mo sa loob? Sir. Akong papa. Ano ba? Tabak sir, babalang rin. Oh. 1970s. Ano si Kuan ba? Si Bukli. Na Sino si Bukli? next year, nalagay sweldo sa YouTube. Hari Jer. Jadi Bang Kung Ari. hinay ka, doon kayo ka makasweldo. Kung kusog kayo ka, every month yun na sweldo. Ang pinakagamay nga sweldo sa YouTube is 5,500. Ang sweldo. Pinakagamay every month. Beriman ba yan? Kanananan yung mga advertiser. Magsikat ka, gamay na kayo singko. Sila ka Diyos kinanglan na makuha ng mga 5,000. Depende sa mga views. Ari Jer. Dahil sa 1,000 views, $1 lang. Dollar may padala sa mga. Awan darah 1,000. Ha? 1,000 views. $1. Dari mga 50 ano. 5,500. 5,700 ron. Amal pero. Butang lang lang, sumit pa lang. Kung nakakuhan, $100, di ba kay 5,000? 5,000. Muna ipadala sa mga pinakagamay na ha. Sa atin pa, kung ano 1 million views, yung mga yun eh. Sumit kami, 50,000. Iya, Kung nakabot ka 1 million, iya, mga para nila tulpo, Ibana, GMGS, ABCBN, GMA. Oh, may mga dagdag pa. Pila ka million views sila? Nag 100 views ko na. Oh, ganit. 100 million ko na. Para nila rapi. Oo, mga. Wala na. Kado, gusto lang ko, nagawa. Natugon. Kado. Hindi na lang, dito rin lang to sa mga 5,000, 10,000. Ay, tayo. Okay na kaya na, ano? Okay, ano. Sideline ko na. Oh, yun. Kaya next month, mairog naman po na next month. Oh. Sige mo nag-irog, sige mag-advertise. O nag-irog mo, magkadagan ko yung subscriber, magkadagan po, Diyos. Sabi na yung paagi. Wala ka di vlog ito. Una, nagkadagang vlogger. Kita ka na sa mga YouTube ng mga naay mga baling-baling, ana. Mga YouTuber mo na. Di ba kita kagdag ko ng barko? O, neto mo na. Ang atong ginatanaw din sa YouTube. Kwarta dito. Iya, hindi na mas gusto na sa loob. Magkano mas sikat ba? Grabe, mga 100 million views. Grabe. Para sa akin, Juan, BTS. Ah, BTS, no? Number 1 na. Pila ka. Juan pa lang daan. Isa ka adlaw pa lang nga video. Million na yun. Million views na yun. Oh, 10 million, 20 million. Tungod kay daghan sila og Juan subscriber. Sikat mo ba sila? Sa una, kisa man mananaw ana. Nya ana gani, di kan na sa ubos. Oo, may anak nila. Marang ginagandad. Ang ganan gina pagsikat, wala na. Di na mapungan. Nagkano yun? Ayun ko. Bulaga! Itlog, itlog. Puro musikat mo si Eric Vilot. Lagi akong kuha ng video na kaya sige mo dito. Salamat. Kalugar ka subscribe. Ang debes with ka na si Raymond na pinakabukat ko.
Amo kay kaila ko nga kuan nagatabang ko sa vlogger nga dito kay kusog. Isang susakar ang gina. Di lang gud ka magganti. Mao. Susakar lagi na ya para nimo. Dadlaw ka nga na ginapangita ko din na imo sa mga tao. Mao yun. Tanan mga tao gusto mo gud ani. Gusto eh. Sabi na, kuan lawas, hindi kuan. Labi na ka nang mabahante kayo. Oo. Hindi ka ginagtasa din sila yung mga kuwan. Kasi may ma-relax simula sa kaunan. Wala ko naman dito. Mao. Ay, manghilot sa kuwan, Manila ko. Dugay na din lang siya. Kuwan na ko niyang subscriber. 110. 110,000 subscriber. Bayad eh. Ha? Bayad. Kaya tinakuha na ng kwarta. Dagkan milado na tayo, dagkan mo pahilot mo. Gikan para sa una, wala ko na sa kitailan. Kitailan, nagkadugay na takuan man. Nailag yun sa manugay, bro. Oo, ka. Sabi na, kuhan kay, wala po kayo mga testimony mo ba? Ha? Mga kapo na kayo mga testimony ba? Namo kay mga kuwan doon, sabay-sabay naman tanan. Kanang inig mahilot ako, magbalik-balik, magkastunong niya naman doon ako. Yan po kay Facebook to ako dito, isa po to dito. Ang view sa Facebook, YouTube mo ba? Lahi na sila. Kalay. Oh. Hindi na siya Lahi kalay. na grupo na. Nalitan mo. Yung kuhan, kuhan mo sa Facebook, ang mga kuhan. Lahi po to siya. Ano na siya? Kalaban na lang. Ano yung partner ba? Nain na kwarta. Pero ako mukha sa Facebook, upload lang pero taas kayang Facebook. Kasi, pwede. Sakto sa requirements. Magkano naman? Ano lang? Up. Yan. Pagbasa ron ha? No. Ya, karang ako ma, di sa tamalin ko. Pilang kadlaw. Karang ako ma. Pwede kong ligo sa Badong. Pinakabata na kong kilo 3, 1 year old.
1 year old, 2 years old. Yang pinakatigulang na kong gilot dari 100 to. Asam ko. Kulang na kayo no, 100 to, pahilot. Lumat matutuan eh. Gusto ko masa mag 100 tre. Lumat Gamot pa kaysa no? Mawagid. Yan, ginahin ng batanon. Pagkabusar, Tanton tawag. sa libo no? Lingkon to ba? Resulta na ba yan? Abot ka na ba? Ano, lukay pa mo. Lukay pa mo resulta. Kapoy na gigantos. Ha? Kapoy na gigantos. Pero pag kigo ano mo, adihan na dyan yung kalbaryo dyan. Kuya gitu. Ay lang, kuhaon ka na yun. Mawagid. Kung di po ka kuhaon, hindi parting. Nagkantos pa ka, ang tarong po, nagkantos po siya mo ha? Gantos po. Doon, di ba? No? Mawagid. Paipot ba? Halang alay, huwag kayo mapat yun. Ako bang sala, di. Ang matahon niya, di mo yun mamatay. Ito? Gantos po ka. Kitabang na kita, hindi na yun, mabalos yun. Oo. Mas balos mo kami. Kaya mo kayo pupindi ron ba? Nag-upload na pala ko. Kaya po tayo mo. Na-upload na, pero i-kuhan mo. Para maka-ads ba? Bagay pa mong gag-ads yun. Advertiser. Pero siya, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Just the pants jacket. Ayan guys, sumana ko kilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Maraming salamat. Sulop, Davao del Sur. Ayan, kung wala pa ka subscribe, subscribe na. I love you guys. Bye-bye.